Nasa unan, tambor pa. At magdadrive na tayo guys. Let's go! Let's go! Nagbulag talaga siya. Manggaya ng 3,000 pesos. Ano ba? Wow, may surasaling kasi dito may ila. May sal. No, pa Manila kayo din. Ayahay. Ayahay ang toka. Ito po ang aking mamang para laba. Ito po ang aking lula para gabi. Kasama ka na dyan, no? Oo, kasama ka na dyan, ma. Mrs. Bell. Dito ka na rin. Sentro kang sangay. Sa simbahan. Ito po ang simbahan. Malipot yan sa Aurea. Dai, mainit. Mainit. Ay, mainit. Maliit. Dai talaga ako tud sa kutsi ay sa ano, parang kang ano. Lalo na kung bus. Iya pa ang sangay infirmary. Nini, baliktad bagang ano mo. Ano makaano ba yan? Rico nini, ang bitis ko. Ang ari. Iyo. Unida nagitong. Nakatar ka? 93%. Isus na udapan magayo na no. Ano yan? Umahan. Pwede ganit i-zoom. Yan ang ano ko ito. Ito po ang si sementeryo. Makiagi lulo. Okay. Kalabang ka ni Lolo. Dahil mo po ako yung kulton. Daw po tigagutan mo ako. Dahil ko nang ganto. Dahil ko nang gadaliling sa mga nagsasabi sa ni Lolo. Pagka mabuoton ko ito. Ang pangduwang umahan. Ay, wag. Nasaan yung pamuna si Tia? Perp! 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 Naka-video! Perp! Puna sa ng ilong mo. Nagpipirang talaga si Papa. Magkaturong train. Nagkarigos pa? Ginarigos na. Susugat mo yan. Sugat yan, sugat. Sugat yan eh. Tigaon. Police car yan. Police. Diyan bagay inaki si Per. St. James. Bayan. May pilit ka ba mga eh? Hindi ko na naulugan. Ano? Hindi ko na naulugan. Pirang hulugan. Pili siya. 200 pa. Dapat nagpulog ka mo. Pirang bulan. Kaya ito, pero ang bulang ko sa ninulugan. Tapos nakalibre pa ano dyan. Pag dahil kang pilit, 10,000 lang babayaran. O, yan bag tagahulugan mo. Tagahulugan yun daw, Ang sayang 200. kaan. PhilHealth nga dapat tapos SSS. Si mama, may SSS man. Hindi niya pa sa tigas kaso. Bulan-bulan. Kung mo ito kung sayang kay ito, para to 200. Kapag may mga araw ka na buwan. Naghagad baga to sa yung numero kang pilit kang 4 piece.
taar ko to kay Aldrin. Oo, pero may matalagan ta. Receive ka mong mga benepisyo sa gobyerno. Ano to lang, ibig sabihin kang SSS? Sirwayan sa Shanghai. Yung mga sabi ni Papa, siriwayan sa sangay, kaya nakabali si Lula. Pero dumag-dumag sa ning. Iya po. Yung mga mapagupit ako. Buli. Eh, hindi na raso pansit pa lang. Hindi man ganun doon ito magkaroon. Iyo, ano ito? Pansit ba to? Hindi ah. Masirang ito? Mapa-Jollibee na siya nakita. Eh iya, mapadyali sana. Masantaw na ako din nakadaman. Nag-jure. Ito ko sa dito sa GoPro. Nag-experiment sa akin eh. Nagdi-DIY. Diyan po kayo maya no, sa Bigs. Sabi ko. At sa McDo. Diyan po. At sa Bigs na naman. Yung mga nakapastilyo. Anong nakakaroon sa... At sa McDo na naman. Nung pagka nakamati ka, rokob ka na sa gilid, karo ka na sa kulod na. Ay karo ka so ito na nakakurokot sa gilid. Siya ko kakarap ng spaghetti. Tapos burger. Tapos manok. Inay. Ano ba? Halo-halo. Inay. Mama nalo-halo sa Let's Jollibee. go. Inay. Mama nalo-halo sa ano. Maubos mo pa daw ah. Kung ako iyo, ibus ko lang, magkulang pa nga sa kuyaan. Nakulong kutsiyo. Ay, narapa ka ni Pep doon. Sabi ni Pep doon mo sa tignan mo namin ni Papa. Dumala kita Papa, pangit na house. Anda? Sabi ni Pep, dumala kita Papa, pangit na house. Pangit house. Pangit sa araw. Iyo, Haro haro. kubo. Kay tunlong hir nito. Wako man sulong here. Sisay man. Duman sa may ano, sa Kagao ay so, sinagduduman lang na ano, Sinong hair? bako man long hair. So sa may padigdi na ano, di ko amistado man yan eh. Sabi ni, di kubo sila ang ano, ang may hiro man, paano kang palaba, tas kubo man. Malinigod nga ni duman. Tapos pag sabi ni Perp tama, tapos na sabi ni Perp, duman na kita Papa, pangit house. Ay, ginari ko kasi rapak nila nung sabi ko, rapak ko Perp. Higingan mo sana ko ta. Yung ay, hindi nga, sabi ko, Ang sabi mo ginanyan. okay nga ni, di dapat ko nila naman. Inaruga nga na ako ni Perp. Ay, kay Jollibee. Sana McDo digdi. Ito na magtuna. Pagaw. Likod ka ng tricycle. Ano pala? Karay dahil sa nang ay Lang. Pag argo apart ka ni ko. Balik mo. Tama ka ba ka? Sabado mo niya naman. Ano to? Di ba yung Sabado yan? Pwede ba? Pagkito ko. Di, saga to. Titin. Kayo nung So, saga to titin mo. Ay bakit at yan hapon? Sabi natin ay ni Erwin. Hindi po sagang amin eh, pwede. Hindi ka mo sasabi sa kuya. Garo at yan. Baka may ulay hindi kasunod darahan. Kanbatal. Graceland.
duman. Tapos na kita maglakad. Anong ice cream, ma? Ano yung dito? Buklok. Ay, kumuha sa baba. Lapay na ko. Maula ano? Wala. Yep. Ang katabi na lang mo. Ay, dito ka lusot din. Oh, yan na yung ano, yan na. Wow! Pasko ako. Yummy! Buklok yan. Ay, nice! Burger steak. Hey, dyan an. Ay, Ikaw mo na kutsara si papa mo, mama mo, dali na. Hingi mo na kutsara. Sabi. Duman ba ka, Yor? Kutsara duman. Kutsara tinidor. Sa'yo to na yun eh. So, sa akin. sinilas ko. Ah, ito ba ka? Kain. Sinong lang ko? Duman nila yung itlog ah. Adiyo. Ano? Mahuhulog andyan.